Una-una naman eh. Wala, baka na eh. Ay, ikaw na-una. Wala, lingkod na na. Wala, okay. Hello. Welcome back mga ka-adventure. Another day is another adventure. And again, kung bago pa lang po kayo sa channel na ito, ay mag-subscribe na po kayo at pakipana na rin ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng ating mga bago pong adventure na ginagawa mga gaya po nito. Maraming salamat and God bless you. Trivia mga ka-adventure, what is the fastest two-legged animal sa buong mundo? Adventure, so another day, another adventure. Naman na kami today at ang star of the day natin ay si Native Channel. Congratulations dahil may na-unlock siyang isda. Tara, tignan natin kung ano mga nahuli namin. Let's go! Sa aming bagong spot na pupuntahan mga ka-adventure ay first time namin tatahakin. Hindi namin alam kung ano ang nandun. At wala namang mangyayari kung hindi natin aalamin, kaya nakipagsapalaro na kami kasi ganito naman talaga ang kailangan natin gawin. At lumalayo na kami ng lumalayo dahil pawala na talaga ang mga isla dito sa isla, pero yung iba ay walang kahirap-hirap, nasa pangpang lang, kaya bahala sila. Pero tayo, patuloy lang tayo sa adventure. At sa pagbabalik ng Harabas ay panibagong spot naman po ang aming pupuntahan, kaya we'll see you mga ka-Harabas next month sa ating bagong adventure kasama ang Team Dagat. Again, napakalayo na ng aming pinupuntang spot mga ka-adventure. Mas malapit na kami sa Linapakan at ang layo na namin sa Kanipo. Almost 2 hours po yung biyahe namin, pero kapag mabilis naman ang patakbo ay mga isang oras lang. At ready na. At ang gamit nating pana ay ang legendary pana. And ito ang ating unang dive sa araw na ito dahil may nakita tayong oriental sweet lips. At suddenly, hindi natin napana yung biglang sumulpot na isda. Dahil hindi ko inakalang lalabas siya ng bigla. Kung napansin sana natin or mas malapit tayo sa bottom ay baka natira natin, ang laki pa naman. Ayan mga ka-adventure, napakalaking luba. Nitry ko itong hanapin at tignan kung saan ang kanyang butas, baka nakasilip pa lang siya or kita naman siya, kaya lang nung pagtingin ko sa ilalim at pagsilip ko ay napakaliit at napakalayo, napakalalim ng butas. Hindi ko siya mahanap nung pagsilip ko sa butas mga ka-adventure. Siguro dumikit siya sa upper side ng butas ng bato. Kaya no choice kundi umahon at mag-ipon ng hangin and try ulit na hanapin at tignan sa ibang angulo, sa ibang butas ng bato. Baka sakaling makita pa natin kasi hindi natin alam, baka mamaya may mga passage na connected kung saan siya tumago at baka matira natin. Nandito na ako sa kabilang side ng bato mga ka-adventure at pagsilip ko dito sa may butas ay nakita ko itong isang uri ng grouper at tinira ko din, kaya lang hindi ko binawasan yung load ng pana natin at ganito ang nangyari. Na-stuck mga ka-adventure yung ating pong shaft sa loob ng bato at ayan, pumasok na po ako sa ilalim tapos hinila ko na lang po yung isda para hindi siya makita or maagaw sa atin ng ibang predator. At nag-asa ako kay Native Channel na mag-take siya ng video sa akin habang nire-recover ko itong isda, nang makita naman ako kung anong part na lang ng katawan ko yung nakikita kapag pumasok ako sa loob ng butas ng bato kung saan na-stuck yung ating pusha. Hindi siya matanggal nung tinatry ko siyang hilain kasi nakabuka yung kanyang flapper. At yun pala, kailangan lang iiwas. At ayan, natanggal lang mga ka-adventure.
Kaya ito po yung ating laging paalala sa ating mga kapwa local Spiro na we have to be mindful about po sa ating pong pagtira. Hindi lang po basta tira ng tira ng tira ng tira. Dapat po ay sinasaisip natin kung ano ang kalalabasan sa pagtira natin. Pagkaahon ko po ay sinecure ko agad yung isda sa bangka at nagpalit tayo ng nagpalit tayo ng pana at dala-dala natin yung ating reserbang pana kasi in case meron tayong malaking mahuli at kailangan pang double shot ay dinadala natin lagi yan at ito na yung ating gamit ko na 120cm carbon barrel na set up by Sea Elements po at dito sa dive na to ay tinatarget ko itong Harlequin Sweetlips kaya lang iba ang lumabas, oriental naman dahil pa labas-pasok sila sa bato hanggang sa wala akong natira. Paikot-ikot lang sila sa batong ito mga ka-adventure, so Harlequin Sweetlips at Oriental Sweetlips ang nandito. May talakitok na maliit kaya lang hindi natin tinira. Kaya inantay natin ng ilang segundo pa baka sakaling lumabas at nung nakita ko na sana ay tumago namang muli. Kaya no choice, kailangan na nating umahon dahil medyo tumatagal na yung ating stay sa ilalim. Ang dami at ang lalaki ng mga dugtutunan na dumadaan mga ka-adventure kaya isa rin talaga sa dream ko one day ay magkaroon ng invert roller na spear gun dahil mas powerful at napaka long range po ng kanyang naaabot at pag ganito kalayo ay naaabot na natin yung mga isdang dapat nating tirahin. At sinabihan ako ni Native Channel na merong luba siya nakita, dalawang piraso. So sabi ko sa kanya, ikaw ang bumaba, ikaw ang nakita eh. At it's your chance na rin para makahuli ng luba kung sakaling makita mo pa. Kaya nag-aantabay lang ako sa kanya dahil medyo may kalaliman ng konti. And when he finally see the fish mga ka-adventure, ayan, tinira niya na. At nung nakita ko na alanganin yung pagkakatama ay agaran akong sumisid pa ilalim. At nawala sa isip ko na itututo ko pala yung aking pana sa kanya. Buti ay iniiwas niya ito at niyakap po yung isda para ma-secure at makahuli talaga siya ng maayos. Grabe yung saya ko mga ka-adventure, parang ako yung nakahuli. Ganito rin sana yung naramdaman ko nung kay Brother Jeff nung sumablay or napingas yung napakalaking GT na tinira niya na tinuro ko sa kanya. Sayang, well again, next time. Tinikin. Loko yun ah. Nakalupa na siya! Bumalik ako sa era kung saan ko nakita yung mga dugtot mga ka-adventure at eto nga nakita ko yung tatlong piraso, good sizes na at ni chase down ko po at nung nakarating ako sa level kung gaano sila kalalim ay nagfish call ako at buti na lang ay nagturn back pabalik sa akin at when I finally meet the gap, ayun, nakatira tayo mga ka-adventure. Ang dugtuto na mga ka-adventure ay isa sa mga powerful na uri ng mga pelagic or isda na madadaan na natin habang namamana at ito ay na spine shot kaya hindi siya masyadong nakapaglaban kaya mas madali ko siyang nakuli at na secure. Ah.
At kung inyong maalala mga ka-adventure, dugtuto na rin ang isa sa muntik na naglagay sa akin sa peligro dahil sinabit niya ito sa bottom part ng sunken shipwreck sa Black Island, kung matatandaan niyo po, na nag-spit ako ng dugo for almost a week. Huh? Tingiging bato ba? Okay kayo? Binalikan ko ulit yung bato mga adventure kung saan natin nakita yung luba sa unang dive natin, at ang mali ko ay hindi ako nag-focus sa ibang side at nag-focus ako kung saan ko lang siya nakita. Yun pala, ayan, nakatingin na sa akin yung luba mga ka-adventure, at nung napansin ko siya, palis na. Pero hindi yan, dahil maliit yan mga ka-adventure. Yung nakita kasi natin ng una ay napakalaki, kaya pinuntahan ko pa rin yung butas kung saan siya sumuksok, pero hindi ko nakita. Next time na lang ulit. At after ng dive na ito mga ka-adventure ay umahon kami at nagdesisyong lumipat sa isa pang bahuran na hindi pa namin napupuntahan. Ba mga ka-adventure? Pero sinitid siya na nakadaling luna. At medyo malungkot na dito sa spot. At ay pupunta na ulit na isa pang bahuran mga ka-adventure. Malapit na namin sa lima pa ako. Come on, baby. One more spot. At syempre mga ka-adventure, katuwang natin ang simrad para matukoy natin lahat ng mga bahurang gusto natin puntahan. Mga ka-adventure, dito na po kami sa pangalawang spot, Torres Reef. Kita niyo po yung mga bundok na yan. Sobrang lapit. Linapakan talawa na po yan mga ka-adventure. Yan ang binalabag. Yan. Kanipo, hindi makita kasi malabo. Lalo kanipo. Pero, tara. Subok muna tayo ng konti. And then, dive na naman tayo. Go! Ang isa talaga sa mga napakagandang advantage kapag ka nasa laot ng mga bahura mga ka-adventure or malayo sa isla ay sobrang linaw ng visibility. Amazing. Unang dive dito sa pangalawang spot at hindi ko natira itong coral trout na napakalaki sana. At pagharap ko sa kabilang side ay may dugtutuna. Hindi ko pinansin yung tatlong talakitok dahil sa dugtutuna tayo nag-focus. Kaya lang lumayo naman ng konti. At sayang, hindi natin na-meet yung gap. Kasi kung yung isang pana sana yung gamit natin na talagang confident tayo na aabutin siya, ay natira sana natin. Another dive mga ka-adventure dahil may umaaligid na malaguno or green jackfish at ganun din ang dugtu tuna na patuloy lang sa pag-ikot-ikot at siguro nagwa-wonder siya na mayroong lumalangoy-langoy. Kaya patingin-tingin ako sa paligid hanggang sa napansin ko na bumalik yung tatlong talakitok na nasa baba ko lang. Kaya nung napansin ko yung mas malaki ay mas malapit sa akin,
sinintensyahan na natin. Tirahit kayo, may dugtot. Kaya lang, lapit na, laki ng panahan. Pwede na. Oh, may nakita akong grupo ng mga Red Bus mga ka-adventure at ang lalaki nila. At syempre nag-try din tayong bumaba kasi confident tayo na sumisil this time kasi medyo condition yung katawan natin. At sad to say ay nasagad natin yung 80 na dipa na ating floating line. Kaya lang nung titirahin ko na sana ay hesitant na naman tayo kasi baka hindi nga siya abutin dahil yung paano na gamit natin ay hindi yung legendary. At pag turn ko mga ka-adventure, ayan, nagulat ako. Dugtuto na yung sumalubong sa akin. Kaya lang, hindi maganda yung tama. Nakawala. Kasarapan na ng dive mga ka-adventure at hindi ko na iniinda kung gano'ng kalalim yung aking pong nasisisid. Nararamdaman ko na lang na medyo nagiging dizzy or nahihilo na konti-unti yun pala. Malapit na yung blackout at kahumunti ka na ako mga ka-adventure. Umikot na po yung paningin ko. Buti na lang po ay hindi ko talaga pinikit yung aking pong mga mata. Dahil kung pinikit ko po ay ayun, baka na blackout tayo. Ang kagandahan lang talaga ay si Papa Tonyo ay napaka-attentive at lagi nakatingin, nakabantay kung saan tayo sumisisil. Dahil nga kakahabol ko dito sa napakalaking green jab fish or malaguno, tapos nung pag-turn sa kabilang side, yung dugtuto na naman. Dami sana ng isda mga ka-adventure. Ang lalim lang talaga. At ang pinaka-delikadong kalaban po ng mga Spiro mga ka-adventure ay hindi po pating. Shallow water blackout, yan po ang pinakadelikado at marami na pong spirong nasawi, lalong lalo na sa parte ng Visayas dahil po hindi na namamalayang lumalalim na ng husto at kailangan nilang lumalim ng husto dahil wala ng isda sa mababaw. Unlike dito sa spot natin sa Palawan na talaga napakasagana pa at no need to go down deeper kasi nasa mababaw lang yung isda. Adventure. Tingnan ko ng blackout.
Buti hindi ako kumigit. Ikat ang paningin ko eh. Tuyo akong panangaw. Tuyo ako lagi. Tapos bigali ako nip yung Now for today, huwag pilitin. Huwag pilitin ang hindi para sa atin. Wala, naliwag na. Wala. Natatarik ako, kasi na. Dili ang kating. Karek lang. Hindi siguro taga sa ulit. Sorry. Punta. Sa mukha na rin sa kaya ng green. Dilaw. Kau magdana. Ikaw may magdana. Mga ka-adventure. Paginta naman si chairman. Ta, yung mga talakitok. Tsaka itong lipti. Daingin natin. Kaya nagreklamo si Mrs. J Adventure na lahat daw ng daing ko, puro lang pamigay. Wala daw para sa kanya. Tapos ito, matik. Ulam, kinilaw, sutukil. Sutukil dugtut. Lepon mukha akong natangayan eh. Dugtut na. Samboy, kamao mo siguro samboy. Na. Tinula? Usa ka kilong paksiw ni ma? What? Paksiwon. Unsa ni? Kilaw. Di, kana tinula kini. Ay, ibigay daw yan ni chairman ni sir. Ah, kay sir, kay sir po. Yan ito panghalo. Ang kinilaw. Ang mga adventure. So, ang trabaho ni Joe Adventure is sabi nga ko nga, 'di ba, sa intro ko ay to explore and to hunt and to bring food on our table. So, ako yung tagahan. Taga ano to? Taga ano to? Taga kain. Siyempre. Taga-tagaluto, taga kain. Yung part niya mga ka-adventure is tagaluto at taga kain. Of course, lahat kayo may kakain, pero siya ang tagaluto. Diba? Ako taga-huli. Kaya, huwag niyo na pong palautin si chairman. Senior citizen na to eh. Diba? Na, chairman. Pwede maglaot, basta speedboat ang ibigay sa akin. Ano mo, taga-iwayan siya. Yan siya, taga-sintensya. Pai, pag huwag mangato, Pai, ano pa? Ibigay ba huwag mangato, Pai? Nati ba? Masara ka buok? Pila mo na ikabog inahanglan. Daghan. What's that, mother? Sinigang. Sinigang. Sutukil. Tula. Sugba. Kilaw. Sutukil. Una-una naman eh. Wala, baka na eh. Ay, ikaw una-una. Wala, lingkod na na. Wala, mag-ikaw kayo. Okay. Oh. Ano? Mga ka-adventure. Wala na, si Joy. Ang atotig ka, ano? Una-una na. Lakwat siro, kaya ay, inunahan na namin. Kaya, tama mga ka-adventure, samahan nyo kami sa aming... Eh, ito ang tanghalian, diretso na hapunan. Yun. Sutukil, sutukil. Ito, may kinilaw. May sinigang. Tapos inihaw. May inihaw pa. Grabe. Anong isda? Tangiging ba to kung tawagin ay balariti sa Bisaya? Balariti. Lumigayo! Lumigayo.
Tingnan niyo mga ka-adventure. Ito naman yung budiga ng ating tingiging bato. Sarap kasi itong tungol. Kaya ito talaga ang mauna. Nalma ha? Lagutok ang daan. Kagumkong kayo. Lami kayo. Lami kayo. Ito. Mm. Si mother. Mother. Let's eat mother. Kaon mo na. Bitay. Tagbaw ka rin. Ciao. Yan mga adventure. Iyo no. Higop tayo ng sabaw mga adventure. Umusok pa. Kinilaw. Kinilaw, inihaw, tinulaw. Lahat may ulam, may aw. May sinugbaw. Sinabaw. May sinugbaw. Ano kaya? Higop, higop. Wala na pa ako na. Wala na, nana, higop, higop. Kayo. Ano man naghakot ninyo tong kwan? Mga sin, aw, sin, unsa to, plywood? Sila naman naghakot ako. Wakan naghakot? Ano, ito lamang nagkuhan ko. Kamu na nagkuha? Nagkalublak. Nagkalublak ko na kaya ka na. Praso to sa sin? Hmm. Ganbahin ang trabaho ba? Dahil magkuha ka yun, maghakot ng uli. Nya ka to sa Emos Citizen, paon sa man to? Tuon ko sa koron, hindi mo yung pangatuon mo, hindi mo dahil sa Bululacaw. Kuma naman. Koron na po mo. Di ba gapon akong... Ah, pero nag-abot maka dito, kasi kaso mga maday nun. Ayun na lang yun, taka niyo po mo. Tosa ka magtukuro. Duming umapon sa hapon. Alam natin kuha ni umapon ni Tib. Kay... Hmm? Alam natin makuha ni umapon. Ang mamanas ka mo? Mayan, apa may buntag. Kaya na ako imit ng bisita gali. Para sa Lunes. Open ko GTM. Og ang parehistro sa sakayan. Dito ko nung ka sa Coast Guard. Singon. Dilo, sa munisipo ka na. Buhay ko na sa mga hudo. Inunti, nai, pangunta natin mong mga hudo. Kay, kailangan pa din ni Mudo ang katong record ka. Ito bang gidadirikil sa mga Coast Guard? Huwa man siya kakuha, di mo ito Coast Guard. Ano saan ito siya? DLG? Maritime mo ito. Maritime? Maritime. Ato kong sumanggahan? Maan! Ito mga ka-adventure. Okay kayo. Chairman, ang bili ng Sprite. Ayaw niya rin mag-inom ng tubig. Alisa na silang lahat. Thank you Lord for the delicious and bounty food that we always receive. Oh, God be the glory. Lami kayo, no mother? Lami kayo mother? Ha? Lami kayo. Lami kayo. Tambok kayo ang sabaw. Ano na, ang sabaw naman na tambok mga ka-adventure. Hindi naman ang isda. Ah, magandang hapon po mga ka-adventure. Ah, ito si Chairman ng Sitio Kanipo, Bulalacaw, Coron, Palawan. Ah, shout out pala kay Michael Orong at kay George Adventure Vlog. Kay Michelle Salunga.
God bless. Ingat kayong lahat dyan parati ha. Oh, mga adventures, so bago tayo magtapos, ayun ako muna tayo sa ating shoutout. Ayun, mag-umpisa ng basketball. Iingay na naman po. At shoutout po sa ating pinaka-unang nag-comment, si Dodong Channel 19 and sa ating top 5. Batang CCTV, Island Tandog ng Hong Kong, Sandy Official, Randy Bisana ng Saudi, at Elisa Gomez. And happy birthday po. Belated happy birthday kay Rogelio Lustiva Jr. noong April 17 po, na taga Cantilan, Surigao del Sur. And advance happy birthday naman kay Miss Emelinda Gokong na magdaraos ng kanyang karawan sa April 24. Shout out natin sila Kevin Asombrado, Christopher Mariantes Jr., Kalimlim, Annabelle and Lapuel, official vlog ng Bohol, Daniel Oviedo, MMC, Christian John Albarracin ng Tagum, Davao, Padyak ni Ian, Jury Manman, Andy ng Davao, Oliver Baliao, Ismael Pronido, Pronivo ng Caloocan, kaya Mimi Manaloto na taga Sunshine State, Florida, Pampanga, USA. Rodolfo Dinglasan, Jude Delphine, Aldres World ng Australia, Nessie Monyoso Arboes, or Arbues, Nate Lakasandili ng Ilocos Sur, Cesar Rotoni, Olivo TV, Alan Dunlao ng Laguna, kay Eladio and Family ng Riyadh at nasa Cavite. Roberto Santos ng Bulacan, Aurelio Roar, Chaddy Boy Vincent, Jules Madrid, Joselito Revilla ng Saudi, Dennis Kawaling ng Hasaan, Misamis Oriental, Adonis Jr. Bislig, kaya Randy Salikan, kaya Arsing Nastor, Greg Frondoso, vlog ng Saudi, RG Cabral, Milo Makiling, kaya Larry Santi, Miss Anonymous, Michelle Marnarag ng Hong Kong Chapter, kaya Miss Christine ng Doha Qatar, Ricky Sanchez, RG Abogado ng Agusan, Chris Nigapata ng California USA, Jobit Gatbalayan ng Rizal. Ayan. Kaya Emilita Magdato, Marvin Tagab ng Camarines Norte, Oliva Mendoza, Cariva 698, Jessica Vista, Mark Asia, Jobert Flora ng Dumaguete, Nakib Arsad ng Liberty, Puerto Princesa City, shoutout, Rafael Vicario, pasensya na po, next ay kayo naman ipapashoutout natin kay Chairman. JR Official Vlog ng KSA, JJ Ventures or Bintures ng Bahrain, Calvin Malingbayan ng Makati, kaya Ray Kuanan ng Imus Cavite, Rolando Magdalan, kay Virgil Santiago Mamba ng California USA, kaya Bember de la Cruz, kaya Frabins Explorer TV, Ernest Pitogo ng Mindanao, Dina Dungog, JR Morao ng Mandaluyong, Leo the Slicer ng New Zealand, Basilio Compendio, kaya Rolly Lumoloy ng Cagayan de Oro City, Mayta Purino ng UAE, Tata Cuesta, Agunod Channel, Richard na taga Dumaguete City na ngayon ay nasa Dublin, Ireland, Carlo Panagsaga ng Romblon, Jake Masayon, kaya Justoni Linyuhan, Ryan Tizon, Junel Nabaha, Elinita Unapen ng nasa New York, kaya Richard o Ricardo Pintason ng Worthing United Kingdom, Bernie Baco ng Bindoy Negros Oriental, kaya Earl Egania, Summer, kaya Master Rich, kaya Archie Dex 85 TV ng Riyadh KSA, kaya Bading Adventures, and Kagais Family ng Maria Sikihor, Lorenzo Los Huegro ng Cavite, Kuya Bobby TV, kaya Daniel Sulamo ng Davao, Robert Anyar ng Cebu, at sa Akila James Silawan, and Pagara Family, and Pagara Family ng Misamis Oriental, at Suazo Family ng Lapu-Lapu City, Cebu. Boy General ng Dumaguete City, Pakals Tabay, at B. Dos Spiro, Yanyan TV, Anton GSM Mix TV ng Sikihor, kaya Renless John Abrasado ng Dumaguete, kaya Rochelle Ann Magpuot ng Cavite, Kevin Cabigin, Ryan Ray Akle, kaya John Ray Kaingoy, Villaganas Family, Rock Sibek ng Germany, kaya Edmar Libertis, and si Abdiel Faigo ng Romblon, Kenneth Dave Nakano ng Gifu Japan, yan. Frank Boy Official na taga Sambonguita, Marco Bismanos, kaya Scrappy Handy De La Torre ng Baez Negros Oriental, kaya Josephine Bailo ng Quezon City, kaya Cornelio and Abraham Family ng Abraham Family, Roy Gindap, Eliman De La Peña ng Dumaguete, kaya Grant Kevin Vasquez, Onyx Gaygay Vasquez ng Butuan City, ayan. Roldan Toralba ng Agusan del Sur, Rosen John Fondador, at sa kanyang tito na SJ Maker na si Nonoy Tokiro, kila Hammer, kila James, at General ng Dumaguete. Ayan. Rednam Kapobre Vlog ng Saudi Arabia, kay Lodario Fontanilla ng Italy Pinoy Surf Casting Room. Ayan. Carla and Louis Fabe ng United Arab Emirates. Ayan. El King Maligon ng Davao Occidental, at si Chris Hunter ng Davao del Sur. At sa mga hindi po natin na shoutout, we'll see you in the next adventure.